Hi guys, it's Yaya Mels and welcome back to my channel. Kung bago lang po kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit lang po yung button dyan at para ma-notify kayo sa aking next video. Tofu with chicken meat. So, simpleng pambahay na dish lang po. So, yan po guys, yan po yung mga ingredients natin. Chicken, tofu, chili. Ang chili po guys, ano lang yan, optional. And spring onions, tapos garlic, ang ating onions, tsaka yung ginger. Yan lang po ang ingredients natin. So, magsa-start na po tayo guys na brown siya. Kailangan natin siyang i-deep fried. So, ito po yung dinner na namin na may nakasama ko sa bahay. So, pasensya na medyo haggard ako, galing ako sa labas. And, plus, ito pa siya. Hi! Hi! Anong ginagawa mo dyan? Ayan. So, kakape tayo. As usual, every time na magluluto ako, nagkakape ako. So, eto guys, I will try this. I got only for $1. So, I will try this coffee. And it's a cappuccino. And it says it's good day. Well, let me try kung mag-good nga ba talaga yung day ko. So, So, guys, eto na siya yung kape. So, eto na yung kape. Ayan siya, ayan siya. So, ito try ko to. Not bad siya. Hindi siya, hindi ko lang nalalasahan yung ang cappuccino. Pero, sa price niya na $1, hindi na po, kung hindi kayo nag-iinarte, kung hindi kayo maarte, pwede na to. Pwede. Masarap siya. Konting cappuccino lang ang nalasahan ko, pero masarap na siya, guys. $1. 5 packs inside. So, ayun. Kape-kape. Habang nag-aantay na mag-golden brown ang ating tofu. Check natin, guys. So, gusto ko kasi guys, yung pag nag-gold, yung gusto ko kasi guys, golden na kulay ba, yung talagang gold na siya tingnan yung tofu natin. Hindi naman yung pwedeng overcook, pero yung tama-tama lang, para mas maganda siya tingnan mamaya. Ayun kasi siya, oh. Yan. Gusto mo sumali? Ha? Gusto mo sumali? Deadma siya. Ayan, guys. Yan po ang hinahanap natin na golden brown. So, kukunin na po natin siya. Pwede na siya.
I-drain po natin siya ng ganito para yung existing oil na nasa tofu, ano siya, yun o, maganyan, para hindi siya oily. So, ang gagawin ko guys is ililipat ko yung oil kasi sobrang daming oil, hindi na kailangan ng sa pagkasa. So, ililipat ko yung oil dito. Just enough oil guys para sa paggisa. Gagamitin para paggisa sa gas. What did you do? Mommy, go! Mommy, buy you chicken. Do you like chicken? Huh? Do you like chicken? Do you like chicken? Yes. I will cook you brown rice later and chicken. Check muna natin yung food natin. I-check. ating final dish. So, ito na po yung ating stir-fried tofu. And sana nakapagbigay ako sa inyo ng idea ng mga simple na lutong bahay po. So, sa lahat po nag-subscribe sa akin guys, thank you so much. At sa lahat na nag-watch na aking video without skipping the ads, thank you so much din po. And love you all. Ingat po kayo lagi kung saan man kayong lupalop ng mundo. Mwah!